Good day guys and welcome to another episode of Riding in Tandem. With me, RM. And me, Elaine! At sa episode ngayon, ang i-review naman namin ay ang Photon Gratour Minivan. Ano, ready ka na? Always naman eh. Tara na! Magpasalamat din tayo sa Photon Bacoor sa pagpapahiram nila sa atin ng sasakyan. At ipapakilala ko na rin kayo sa mga katandem natin dito. Hi mga katandem, I'm Shay Reyes, Sales Executive dito sa Photon Bacoor, Cavite. And I'm Michelle Hukutan, Sales Executive of Photon Bacoor. Kung gusto niyo po makita yung mga units namin, lahat po ng units namin dito sa showroom namin, available naman po. Opo, meron din po kami ritong light duty truck and heavy duty truck. Kung interesado naman kayong kumuha ng kahit anong Photon na sasakyan, i-click nyo lang yung link na nasa description sa baba. Ito ang website ng RIT Riding in Tandem. Kung gusto nyong kumuha ng sasakyan, i-click nyo lang to, tapos i-click nyo to. Ang makina nito ay 1.5 liter DEM15DR gasoline engine. May maximum output ito na 114 horsepower at 6,000 RPM. At may maximum torque naman na 150 Newton meters at 3,000 to 4,500 RPM. Ang transmission nito ay 5-speed manual transmission. Walo ba kayo sa pamilya at kailangan nyo ba ng pasok sa budget na sasakyan? O di kaya, service na pang business, kaso mababa ang puhunan. Saktong-sakto sa'yo to. Cute na cute ang Gratour kasi expanded at bilugan ang greenhouse niya. Tapos, sinamahan pa nila ng hood na halos kasing haba na ng ilaw. Napakalaki ng headlamps, bilog na bilog. Nakalagay din siya sa napakalaking chrome housing. Halogen naman lahat ng ilaw. Ang grille naman, napapalibutan siya ng silver garnish na may honeycomb design. Ang bumper naman may matte black design na karugtong ng provisions para sa fog lamp. Ang una niyong mapapansin sa side, minaximize nila ang space. Sagad-sagara ng greenhouse, kakatiting lang yung uso. Pinrioritize talaga nila sa maliit na sasakyan na to ang space. May sliding door din to magkabilaan. Andito naman sa passenger side yung gas tank. Black yung door handles at yung side mirror. Nasa may fender naman yung signal light. In fairness may character line din siya simula sa headlights palikod. Binrake niya yung pagka-flat sa side. Ang size ng gulong ay 175/70 R14. May mga mud guards pa. Ang preno naman sa harap, disc brake. Sa likod, drum brakes. Ang minimum ground clearance naman ay 145 mm. Sa likod, van talagang itsura, kwadradong-kwadrado. Pero makurba naman sa may taillights at may bewang din. May third brake light, may signal light, brake light, reverse light, fog lamps at reflectors. Manual din yung bukasan ng trunk at merong spare tire sa ilalim. Gusto nyo ba ng mga masinsinang car reviews? Mag-subscribe na kayo sa channel namin. Marami kami yan. Kung meron din kayong topic na gusto nyong pag-usapan natin o kaya sasakyan na gusto nyo ipa-review, mag-comment lang kayo sa baba ha. Kung kailangan nyo ng car insurance, i-message nyo lang kami sa 0968-203-7833 o di kaya i-email nyo kami sa getinsured@rit-ridingintandem.com. Hintayin ko kayo ha. Gusto nyo nang makita loob nito, no? Pero wait lang, tingnan nyo muna to. Ito ang susi ng Gratour. Plastic siya, may bakal sa ilalim, may bakal sa gilid. Meron lang siyang malaking logo ng Photon dito. Sa unahan, meron siyang unlock button, lock button, at balisong keys. At huwag niyong kalimutan, check nyo rin yung website namin, www.rit-ridingintandem.com. Oh, ito na! Jungle of love. Jungle
love. Pwedeng pang baragan, no? Kayo, anong masasabi nyo? Ngayon, bago tayo mag-space test, ang manibela natin, wala siyang adjustment. Fix lang siya. Ang upuan natin, pwedeng abante, pwedeng atras, pwedeng i-recline din yung sandalan, pero wala siyang seat height adjustment. Sa space test naman natin, yung tuhod ko, pasok na pasok. Ang ulo ko naman, napakaluwag. Pero sa bandang likod kasi, nandito yung aircon. Pag sinagad mo, medyo liliit ng konti yung space dahil nga may aircon, mga ganito na lang yung matitira. Check naman natin sa likod. Kasya naman ako dito, yung tuhod ko, kasyang-kasya. Yung headroom ko, ito malaki. Isang dangkal. Ngayon, check naman natin sa third row. Pasok din ako dito, yung tuhod ko may space pa. Yung headroom natin, napakalaki. At yung second row seats kasi, meron siyang space sa ilalim. So yung pa ako, na-shoot ko pa ilalim, kaya parang mas maluwag pa dito sa third row. Tingnan naman natin kung may mailalagay pa sa likod. Boom! Mahihiya pa yung mga malalaking sasakyan dito sa laki ng space. Kita nyo, kinain ang galo natin. Plus, kung kailangan mo pa ng mga additional space, madali lang yan, pwede mo itupito. Yan, ang laki na lalo, no? At ito pa, kung kailangan mo pa talaga ng mas malaking space, dalawa lang yung tornilyo nito sa kaliwa, dalawa lang din yung tornilyo sa kanan. Madali na siyang tanggalin. It's Calico time! Ang interior nitong Gratour, nag-focus sila sa simple lang pero durable. Sa unahan ng ceiling natin, meron siyang ilaw. Ang visors natin, visors lang, wala siyang salamin at wala ring ilaw. Ang rear view mirrors natin, meron naman siyang night and day. Itong sidings natin, ito yung nagustuhan ko kasi two-tone siya. Tapos naka-central lock siya. Yung mga bintana natin pareho sa unahan, naka-power windows, o di ba? Sa baba niya, meron tayong bottle holder at saka extra compartment. Ang manibela naman natin, solid na plastic. Sigurado kung tatagal, kaso walang kahit ano, maliban sa busina. Ang dashboard natin, simple lang siya, puno ng hard plastics, lahat matigas. Pero okay din yun kasi lahat durable, walang mapupunit. Sa instrument panel natin, simple lang din yung mga sulat, may speedometer at may tachometer. Sa gilid naman ng ating manibela, nandito yung control ng fog lights natin sa likod at saka pang level ng headlights sa unahan. Meron din tayong radyo dito at may USB pa. Meron tayong aircon at meron tayong power supply na nagdodoble sa lighter. Katabi nun, merong maliit na compartment. Sa ilalim, sa pinakababa, meron tayong isa pang bottle holder. Ang cambio naman natin, merong silver sa gitna. Tamang-tama yung laki niya, leather yung boot. Ang handbrake naman natin, regular handbrake lang. Sa bandang likod pa, meron ditong ashtray, kapartner ng ating cigarette lighter. Nagdodoble rin to as cup holder. Sa bandang right side ng ating dashboard, meron tayong maliit na compartment, tapos meron din tayong maliit na glove compartment. Ang upuan natin, cloth, beige siya at malambot din. Dito sa second row seats, meron tayong hiwalay na aircon. Yes, ayan, may fan speed pa. 1, 2, 3. Meron tayong 4 na aircon vents. Meron tayong hawakan sa gilid. Ang mga bintana natin, pawis windows, pero central locking naman. Meron din siyang pocket sa likod ng first row seats. Tapos ito, yung pangatlong upuan dito sa second row, jump seat lang siya. So pwede mo siyang iakyat pag kailangang may pumasok sa likod. Lahat din ng pasahero dito may seatbelt. Dito sa third row seats, may ilaw sa gitna. Magkabila, merong hawakan. Magkabilang salamin, nabubuksan ng slight, konti lang. Tapos meron din namang tatlong seatbelt para sa tatlong tao sa likod. Dito sa trunk, wala namang kakaiba dito. Ito lang yung babaan niya ng spare tire. Ngayon, tapos na tayo sa exterior at interior review. Test drive naman tayo. Ano, game? Game na! O, tara! Unang-una, ito, palabas na tayo sa Photon. Ang steering wheel ay napakalambot. Easing dalhin. Tapos, ang next naman dito, kung gaano kalambot yung steering wheel, ganun din kalambot ang clutch. So, effortless siya. Tapos ito, hindi ako nanibago sa shifting ko sa clutch. Wala. Tapos kanina kasi doon sa parking, tinry ko na siya. Yung friction zone niya, ang dali niyang hanapin.
Ang suspension naman natin, ito, syempre ramdam ko. Leaf spring kasi yung likod nito. So medyo matalbog siya. Wala tayong magagawa doon. Pero makakapag-load ka naman dito ng maraming tao. 8, kaya niya. Yun naman yung pro sa kanya. At saka kung sa business, naka-leaf spring siya, makakapagkarga ka ng marami. Pwedeng-pwede kakayanin. Unlike sa coil spring, medyo babagsak talaga yung likod mo. Ito mas matibay yung likod mo. Ayun o, ang dali ng clutch niya, seryoso. Yan, sa normal driving, wala naman akong masabi. Ang napansin ko lang sa pedal niya, yung sa left side kasi, yung wheel well, malaki na. Sakto naman siya sa paa, pero hindi siya maluwag. Pero saktong-sakto sa paa, sa footrest yung kaliwang paa mo. Yung preno niya, medyo nasa, biased siya sa right side. Pero pagka kagaya nito, ginagamit ko na, ayun sa una lang ako nanibago, tapos ngayon, sakto na yung paa ko. Ayan, kapa ko na siya. Pero nung una, maninibago ka kasi biased siya sa right side. So more on nasa right side yung pedals. Yun, nagkaganon kasi nga yung wheel well kasi malaki. Tapos yung engine noise niya, present. Naririnig mo yung engine noise niya. Tapos yung compressor pag nag-on, yun, naririnig mo rin siya. Yung ating NVH, syempre medyo mababa. Pero kung pang service mo lang talaga to kargahan, napakaganda. Ang daling gamitin. Sa normal driving, napakadali niya. Ngayon, medyo ibirit lang natin ng konti. Tingnan natin kung may ibibigay. Ngayon ang masasabi ko lang, wag mo na siyang apurahin. Makakarating ka rin naman sa pupuntahan mo. Diba? Umiingay lang siya. May konting pull naman, pero hindi siya matulit. Ngayon try naman natin yung brakes. Oo. Malakas yung kapit ng brakes niya. Hindi ka mamomroblema. Kahit mabigat kayo, kaya niyang dalhin kasi malakas. Ngayon mga katandem, testingin natin ang U-turn. Tingnan natin. Uy. Ngayon mga katandem, testingin natin ang U-turn. Tingnan natin. Uy. Ngayon mga katandem, testingin natin ang U-turn. Tingnan natin. Uy. Saan galing yun? Buti na lang hindi dito. Okay, I know, try naman right? natin yung U-turn. Grabe, may tumalsik na gulong. Di ko alam kung saan ang galing. Okay. Sa jig? Oh my God. Natanggal yung gulong ng jeep. Eurosure ba yata? So yun. Ayun, ang U-turn natin, bale, 2 lane. Okay na, maliit na sasakyan, 2 lane, pasok na pasok. Kayang-kaya lang itong dalhin kahit saan. Hindi ka mahihirapang magmaniobra. O ngayon, ano naman ang masasabi mo dyan, Han, sa likod? Kamusta ang comfort? Dito sa second row seats, maluwag sa akin. 5'4" nga pala ako Yung upuan, komportable naman. Yung legroom ko, maluwag naman, tsaka yung headroom ko. Yung suspension, pag nandito sa second row seats, matalbog siya kasi nga lip spring. Mamaya, itatry ko naman dun sa third row seats ko ano pakiramdam. So far, yung aircon din dito, malakas. Tapat na tapat ko yung aircon Try natin yung radyo. Okay, may radyo siya. Hindi ka maiinip. Basta may radyo siya. Yung busina, try mo. Okay lang. Dito naman sa third row seats, mas matalbog kasi tabing-tabi mo na yung gulong. Yung legroom mo naman dito mas maluwag, kaya bagay sa mga mas matatangkad dyan, dito kayo umupo para mas stretch nyo yung mga paa nyo. Headroom, malaki pa rin. At yung aircon, abot pa rin naman ako hanggang dito, pero mas malakas yung aircon dito sa second row seats. Ang warranty nga pala ng Photon Gratour ay 3 years or 100,000 kilometers, whichever comes first. 6 ang variants ng Photon Gratour. May drop side, may MPV, may jeepney body, may F-van plane at may wing van. Ang nireview namin ay ang minivan na 8-seater. Ito ay nagkakahalaga ng 570,000 pesos. Para sa safety and security features, meron itong 3-point seatbelt, seatbelt reminder for driver, central control lock with remote control key, power window on first row, at EBS plus EBS braking system. Dito na tayo sa segment na The Good! And the bad. Una ka na. Sige, una na ako.
Unang bad sa akin dito, yung suspension kasi niya, matigas talaga. So, wala tayong magagawa. Design kasi to para sa 8 tao. Naka-leaf spring to. Pero, ang maganda naman dito, kayang-kaya niya yung 8 tao. Plus, kahit mag-cargo ka ng mabigat, kaya niya kasi naka-leaf spring siya. Sumunod naman, yung engine noise niya okay lang. Pero pag nagbukas ka na ng aircon, mas maingay yung compressor. Napansin ko din dito, yung mga pedals niya, medyo nasa right side. So pag una mo siyang ginamit, maninibago ka sa kanya kasi yung paa mo medyo maghahanap ng konti. Pero pag nasanay ka, okay na rin. Pero ang good naman dito, yung friction zone niya, ang daling hanapin, hindi ka mamamatayan pag ginamit mo kahit sa umpisa pa lang. Mataas tong sasakyan, medyo bubuelo ka pagka aakyat ka. Pero ang maganda naman doon, hindi ka sasayad at saka pwede ka sa baha. Napansin din namin yung second row at saka yung third row seat, hindi siya nare-recline. So fix lang siya. O, sagod naman tayo. Unang-una, yung aircon, malamig. Abot hanggang likod, hindi ka maiinitan. Ako naman, yung steering niya at saka yung mga pedals niya, ang lambot, ang daling i-manipulate, hindi ka mahihirapan magmaneho. Ito pa ang isa, maliit na sasakyan to, pero 8-seater to ha. Sulit na sulit din to sa presyo niya. Mura, wala yung makakasakay at dual aircon ka pa. Isa pang nagustuhan ko dito, magkabilaan merong sliding doors, kahit saan pwede kang bumaba. Napakaganda rin nung tigda-2 screw lang yung nandun sa likod. Kasi kung gusto mo talagang tanggalin at kailangan mo ng malaking space, madali lang tanggalin yung third row seats. Ang verdict ko sa sasakyan na to, kung marami kayo sa pamilya at kailangan mo ng dual purpose na sasakyan, yung pwede mong ipang business, tingnan mo tong sasakyan na to. Lalong-lalo na kung maliit ang budget nyo at maliit din ang paradahan nyo. Maraming salamat po sa panonood. Sana may natutunan po ulit kayo sa panonood sa amin. O, next video na! RIT, riding in tandem. RIT, riding in tandem. RIT, riding in tandem. Siksik na impormasyon mula kay RM at Elaine. RIT, riding in tandem.